Now, pupunta na kami. Checking kami. Isang araw. One night. One night. And dito na kami sa Kakatapos ko lang ng tour. Parang siya lang, no? Ako din. Oo nga pala. Wali pumunta na kami sa room. Dito na kami sa aming room. Dito kami ngayon matutulog. So guys, ito yung... Buksan mo ilaw. Ano ba? Dito na kami sa rooms. So ito yung mga amenities ng room. Ayan, ito ang room ng Atlantis. Bukas na lang to. Dami pala pwede. Ito ang banyo. Ha? Wala. Tapos makikita nyo meron dito. Ano ito? Bathtub. Bathtub na connected sa... Doon ka sa ano? Doon ka sa ano? Doon ka sa ano? Para buksan mo. Game. Stig. Stig. Flowers. Petals. Welcome to honeymoon. Alright. Dito yung papasok doon. Ito yung mga amenities pa namin. So sa amenities meron kami, siyempre merong slippers, a lot of slippers. So may mga fruit basket, coffee maker, kung inom, Ice bucket, yes, water. Let's see what is inside there. What is inside? I think it's the fridge. Wow! This one room service. Chargeable. Chargeable this one. Yeah, it's nice, huh? Mini bar. There's a mini bar. Then, let's see the cabinet. Here is the cabinet. So you can see there's an iron, everything is ready. And then, again, another slippers we can bring home. We will bring home What's on blower. Babe, open that one. What is this? Yan, ito na. Bulaga! May ganun pa. OMG. Honeymoon. Wow. Huwag mo nang guguluhin, ha? Taas ang view. Wala tang view to. So, this is it. Sobrang ganda. Ang laki ng room dito. As in, astig. So, order na kami ng food. Sobrang gutom na kami. So, napakalaki ng kama dito. Tapos merong sopa. Tapos merong ganun. Magkano ba dito? Tingnan natin sa inyo. Wow! Aray ko po.